Ayan, so balik kami dito sa Toyota. Nafe-feel nyo na ba? This is it. Gusto kasi makita ni Mama Efrain yung mga nakita namin before. Guys, ipapakita ko sa inyo. Tingnan nyo. Ang cute, diba? Mini Cooper. Ang ganda, oh. Oh. Diba? Tingnan natin. Sa driver seat. Wala to nung pumunta kami last time, eh. Diba? Parang more of pang pang budget siya para sa akin, hindi pang family. Kasi ang hinahanap namin syempre pang family. Ito, kung medyo selfish ka, ito bilhin mo. Pandalawang tao lang, di ba? Kapag ayaw mo magpasakay, ito, pwede, bagay na bagay sa'yo yan. May nakita na kami na sasakyan. So, ang gagawin, iti-test drive natin. Ay, nila pala. Hindi mo na ako marunong mag-drive, eh. Iti-test drive nila. Meron na kami parang 2 o 3 pinagpipilian. So, hopefully, makapili na tayo kasi gutom na ako. Let's drive now. Dito na ako sa front seat. Ang gwapo naman ang driver ko. Den är besiktad 13 juli 2018. Ska det besiktas en gång om året? Hur ofta gör man det? Ay! Bälten. Ja, det var lika bra på det. På samma gång här, det slipper kändes- gå och åka och fixa. Congratulations, babe! Thank you. Car owner. Yes! Det är jobbigt. Ja, är det först, hur har du ökat? Aldrig. Va? Jo, det var jag nog förresten. Men det var... Kunin namin siya sa Monday. Pero ngayon maglalakad kami pa uwi. Kaya hanapin namin. Magbabas kami.
pauwi. Ano daw, punta kami, kakain kami to celebrate. So, pakapunta kami ng Randy. Kita ko sa inyo guys, yung napili namin na sasakyan kapag nakuha namin siya sa Monday. Ganda nung napili namin guys. Favorite na color ko pa siya. Tapos, ang ganda nung loob. Sobrang classy niya tignan. Basta classic and classy. Should eat. Okay. Andito kami sa sa isang Vietnamese na restaurant. Pero kami lang yung guest. Ba't gano'n? We're the only guest. We're buddies. Yeah. They don't feel like eating Vietnamese food. Place. People are not in the mood for Vietnamese food. Pero kami gusto namin kasi parang ang sarap ng soup na yung pho, at saka Vietnamese na spring rolls. Pero yung spring rolls na in-order namin, hindi siya yung fresh, yung deep fried. Mamaya makikita niyo. Masarap eh. Nakakain na kami dito once kasama si Mama Evo tsaka si Petra. O siya, kain muna tayo ha. Hindi talaga namin yung food pala. Tayo pakidagdagan nga yung laman. Ginawang karinderya. Pakidagdagan po. Sabi niya na may Pinay daw dito na nagsiserve. Pero dito po na mag-isa lang si Ate. Mukhang Vietnamese. Ito na ang ating pho. Mukhang masarap po. Nakikita niyo ba yan? Ang daming meat. At syempre hindi mawawala yung ating vegetables. Waiting for our spring rolls. At ito ang ating fried spring rolls. Meron siyang papaya salad sa gitna. Kain tayo. Kain. Kain na. Sa ating yung pansit. Ayun, may tuyo talaga.